may i-refresh kami na Raider card kay Boss Kiel. Shoutout kay Boss Kiel. Shoutout, boss. Salamat kasi unang beses niya magpapagawa, iniwan niya yon yung motor niya. So yun, testing natin yung kanyang motor kung anong problema kasi malagitik eh. Testing natin. Testing natin mga boss. So ayan mga boss, set na nila. Ano pa kami? Pag-inip, pag-ikabi ka rin. Parang ano eh. Ayan mga boss, sobrang ingay niya. So ayan mga boss, sobrang lakas ng ingay. So ayusin namin. Update na lang namin kayo. Kuya Mac, partner ko ngayon, tsaka si Right. Mga boss, kaya pala medyo maingay yung ano ni boss. Kasi yung shim niya, sobrang nipis na. So, pinalitan natin yung isang intake shim niya. Kasi hindi pantay. Nasa 128 mm na yung kanyang sukat. So, pinalitan natin. So, bali okay na siya. Tapos, okay rin. Good yung yung exhaust. So, ikakabit na lang. Yun. Hintayin na lang mga boss sa ating paggagawa. So, ayun si Kuya Mac. Ginagawa niya yung kanyang kanyang wave. Kasi merong problemang konti lang. So, yun. Hintayin na lang sa mga update mga boss. Dito sa Raider na to. So, yun. Nga mga boss, kakatapos lang ng refresh namin. So, ayan, tahimik na siya. Ayan. Yung slider ng ng card, medyo maingay. Pero, wala na. Okay na siya. So, yun. Shout out. Thank you salamat sa tiwala. Alright, champion. Kuya Mac. Champion. So yun mga boss, tapos na kami. So yun, sa mga gustong magpagawa ng motor, so sa mga gustong maintenance ng motor nila, so chat na lang kami. So lagay na lang namin yung link ng Facebook namin, tsaka page. So maraming salamat mga boss, champion tayo.